I will do the unboxing. Ayan, ito na ang ating Louis Vuitton na i-unbox. Ito na ang Louis Vuitton na ating i-unbox. Ito na nga ang ating i-unbox. LV. Hello everyone! Mag-unbox tayo ngayon. Hello everyone! Mag-unbox tayo. And ang Louis Vuitton. Diyos ko, natakpan na ako. Eto na, i-unbox ko na itong LV. Bali, actually pre-love na to eh. Pero complete inclusion siya. So, meron pa siyang paper bag at saka box. Last 2019 siya pinurchase sa Soler Louis Vuitton. So, eto i-unbox ko na siya. Para sa client ko to actually na nasa US. Ito yung naman niya. Ito yung dust bag. Ito yung bag. LV Speedy Bandouliere. So, ayan. So, fresh na fresh pa siya. So, ganito daw yung pag, niya. It's Elvis PD30 Bandouliere. Ayan, ito yung strap niya. Ito yung strap niya, i-attach natin. Ito sa side. Tapos, ang request ng buyer ko is, kung gusto niya may initial. So, binilik pa namin siya sa LV sa Soler para palagyan ng initial. So, ayan. Yung gusto si May, M-A-E. So, 3 days to. Pag nagpagawa kayo, pag nagpa-initial kayo sa LV, bali 3 days yung bago siya magawa. Ayan yung long strap niya. Check ko pa kung ano yung nasa box. Ito yung padlock and yung key. Meron siya dito sa likod na Louis Vuitton Paris. Tapos, ito yung key niya. So, ang number ng key niya is 440. So, same with yung sa key. Yan, may pouch pa siya. Balik natin. Tapos, etong, actually, may receipt pa siya. Binili siya. Yung receipt niya, binili siya noong March 2, 2019. Ayan. Binili siya sa Louis Vuitton Soler. Kaya may mga receipt pa. Para sa buyer ko to sa US. Kasi matagal na kami naghahanap ng ganito. Marami kasing lumalabas, medyo sobrang mahal pero laspag na yung condition niya. Ito kasi parang almost mint condition. Kaya lang ito na lang yung handle niya kasi nagpatina na. So kailangan namin ng cover para ma-protect.
Tapos, ganito naman siya kapag sinuot. Teka, ibababa ko to. Ito siya. Tapos, ganito siya pag nakasuot. Pag hindi siya naka-crossbody. Like this. Speedy 30 Bandouliere. So, compare natin siya sa Troville. Mas maliit siya kaysa sa Troville. Sa Speedy 30 and Troville is 28. Ito na nga. Yung zipper niya is like this. Yung metal na ginamit is yung gold hardware. Tapos dito nakalagay yung kung anong size niya. Speedy 30. So 30 nakalagay dyan. Tapos dito naman nakalagay Louis Vuitton Paris made in France. Ayan, medyo maliit siya so hindi masyadong makita. Tapos, ayan, yung hardware niya gold. May mga Louis Vuitton na nakasulat. Tapos, eto na nga yung pinalagay namin na initial. Tapos, gold hardware. Tapos, eto yung sa ring para sa strap niya. Tapos, dito naman sa strap, may Louis Vuitton na nakasulat. So, pareho sila kasi natatanggal siya eh. So, may LV na nakalagay dito. At saka dito. Gold hardware. And then sa loob, ayun na nga, gold hardware pa rin yung zipper. Tapos ayan. And then dito yung date code niya. Ayan, hindi ko sure kung nababasa. So ang date code niya is CT0149. So CT, made in sa France siya, manufactured. Tapos, yung 0 at saka sa dulo is yung 2019 siya ginawa. Tapos, yung weeks is ika-4th week ng 2019. So, ayun na nga. Kasi yung LV, yung material niya, yung leather niya, hindi sila nagka-cut. So, kunyari, di ba itong nandito sa harap is yung nakapababa siya. So, pagdating sa likod, nakabaliktad na yung mga logo, yung LV. Kasi nga, continuous lang yung material. So, hindi sila nagka-cut. So, yun din yung basihan kung ang item na binili mo is original or fake. So, kunyari, may cut yung leather nila, pag speedy ha, depende naman sa style. Kailangan, pababa dito, and then, nakabaliktad na siya dito sa kabilang side.